guys, kakatapos lang ng ating maintenance. Ito yung compilation ng mga madalas ko naririnig na tanong sa akin tungkol kay road sector. Yung mga hindi pa rin nagpalit ng karburador nila, ang tanong is, ilang minutes ko pinapainit si road sector. Bali nung gamit ko pa yung lumang carburetor, pinapainit ko si road sector ng mga at least to 5 minutes. And during those 5 minutes, naka-choke siya. Yun na yung pinaka minimum na kailangan Kung hindi, minsan namamatayan. So anong ginawa ko nung para ma-address yung hard start? Pinalitan ko yung carb niya. Yung original natin na carburetor, correct me if I'm wrong, size 28 siya. Yung ipinalit natin is flat slide na size 30 carburetor. Sa mga nagtatanong kung saan makakabili nun, meron nun sa Shopee. Sunod ay ang pinalit kong tire size. Recurring question din yan, madalas ko naririnig. Eto, gamitin nyo na lang reference ng picture na to para sa mga nakakalimot, screenshot nyo na lang. Minsan kasi meron nagme-message sa akin, "Sir, nandito ako sa tindahan, please reply kasi nakalimutan ko yung tire size." Ang hirap naman yun, ako nape-pressure mag-reply So ang gawin nyo na lang, screenshot nyo yan. Sunod na tanong is, kaya ba nito yung long distance? Lagpas Pangasinan kaya nito. Kaya nga nito kung walang tigilan And komportable siya guys, hindi siya mainit. Ewan ko kung may mga magsasabing mainit to. Malamang yung mga yun naka-shorts at chinelas kung mag-ride. No offense pero road safety lang talaga yon. Para sa akin, isang type of negligence yung pag-short at pag-chinelas habang nagmomotor. Never ko naranasan na pumalya ito sa long ride. Tapos rin, kayang-kaya sa mga akyatan. Inakyat namin to ng bundok, walang kaproblema. Alright guys, pasensya na. Itinigil ko yung pag-vlog sa service road ang boring. So kita nyo naman guys, Wheeltech Makati going to San Pedro, walang kaproblema. Long rides, wala talagang problema tong motor na to. And speaking of long rides, syempre, isa sa kino-consider natin pag naglo-long ride is fuel consumption. Syempre, based sa experience ko dito, 45 to 50 kilometers per liter, yun yung tipid mo. And after na break-in period yan Kasi yung isa naman pinaka madalas na itanong rin sa akin is top speed. Pasensya na guys, pero hindi ako fan yan. Hindi ko hilig gumawa ng mga top speed review. More of enjoy lang ako talaga magmotor. Kung akyatan din pala guys, bundok tong tinatahak kong to Medyo may mga bahay na pero bundok to. And wala siyang problema. Steep tong pababang to Walang problema. Long term use, mag-enjoy kayo dito. Tsaka yung hatak niya nandun pag kailangan mo, pag mag-overtake ka. So yun guys, salamat ulit for joining me. Please like, share, subscribe, and keep on activating!